Kain po. Hi mga kawaw! Welcome back to Mary's Kitchen! For today's video po, magmumukbang po tayo ng pork stick, ala bistik Tagalog po. Meron po tayong rice sa likod, tsaka linagyan ko ng konting sauce. Tapos yung drinks po natin, lemon green tea po. Pero before tayo kakain, i-bless mo natin yung food na sarapan. Sa lahat po nandito po sa premiere, sa mga silent viewers po, kain po tayo. Kain po. Kain po. Kain po.
Wow. Ayan po, tapos na po yung mukbang po natin. Thank you so much po sa lagi andito po sa premiere. Sa mga silent viewers po, maraming salamat po. Sa mga subscriber po ng Magis Cuisine, thank you so much po sa suporta po. Sa lagi pong nag-share po ng videos po ng Magis Cuisine, thank you so much po sa suporta at saka God bless po. Please ko lang po mga members po ng Magis Cuisine, Queenie Kalalan, Chibi Rosel, Mix Go, at saka Rishella Kawad po.
Sa Sulit Kao po, Jubel Mukbang, Food is Life TV, Ikim Salazar Update, Itsugi, Nanay Madselen, ST Vlogs, Giner, Angie Monsor, I Garcia 1301, sa Super Kao po, Arceli Bunes, Ens Mukbang, Kusina Bicolana, Ron 21, Saudi Vlog, sa Hibigating Team po, welcome po, Sisikoy, Rimis TV Watkins. Maraming salamat po Sisikoy sa suporta. Silang lahat po ay may YouTube channel po. Paki-like and subscribe po. Maraming salamat. Shoutout po sa Sulit Mukbanger, sa lahat po ng Pinoy ASMR Mukbanger, sa lahat po ng Pinoy YouTuber. Shoutout po. Shoutout po sa Team Matibay. Maria Chance Vlog po. Paki-like and subscribe po. Maraming salamat. Sa mga bagong napadaan at naligaw dito po sa channel na to, please po paki-like and subscribe po. Magistusin po. Maraming salamat. If you like this video, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo kapag may bago kaming videos. Thank you for watching. Bye-bye. God bless.